Lumipas ang 1 taon ng pagkakapaslang ni Antonio, ay naging matiwasay ang pamumuhay ni Mona at Lolo Ruben. Kahit maraming nagpaparamdam sa kanila noong mga panahong yon, ay hindi yon iniinda ni Lolo Ruben. Gawa ng lahat naman ng dinaraanan niyang pagsusubok, ay matagumpay niyang nalalampasan. Halos ubusin na ni Lolo Ruben ang mga aswang na naririto sa baryo namin noong nabubuhay pa ito. Yun na lang din kasi ang natitirang maaaring gawin ni Lolo Ruben sa mundong ibabaw. Hanggang sa meron siyang nakaharap na isang manghihilot na galing sa kanilang lugar. Animoy ang mga taong pamilyar sa kanya ay dahan-dahan nang bumabalik at nagpaparamdam sa kanyang kasalukuyang panahon. Isang araw, merong lumapit kay Lolo Ruben na isang pasyente. Ang pasyenteng yon ay halos butot balat na dahil sa ilang linggo na itong hindi kumakain. Panay suka din yon na talaga namang ikinabahala ng pamilya nito. Noong mga panahong yon ay akto namang wala sila Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben. Gawa ng meron din yung pinagkakaabalahan sa buhay. Si Lolo Ruben, paminsan ay dumadayo sa tahanan nila Lolo Enteng upang kumustahin ang mga ito sa kani-kanilang buhay. Tuwing linggo na lamang kasi sila nakakapagkita, gawa ng marami-rami na ding inaatupag na responsibilidad ang mga kaibigan niyang yon. Habang nagluluto si Lolo Ruben ng balinghoy, ay siya namang pagdating ng pasyente niyang yon. Ruben! Nais ko sanang ipagamot tong anak ko. Kawaan mo sana itong batang to. Dahil ikaw na lang ang huli naming pag-asa. Wika ng ama ng bata sa labas habang mangiyak-ngiyak yon. Halos lumabas na kasi ang buto ng batang yon dahil sa wala na itong laman sa sobrang kapayatan. Awang-awa naman si Lolo Ruben sa batang yon, kaya agaran niya itong tinulungan. Paghawak niya rito ay meron siyang naramdamang pamilyar na aura ng isang manlalason. Hindi na niya muna yon pinansin dahil maaaring nagkataon lang ang lahat ng yon. Di na rin muna gumawa ng hakbang si Lolo Ruben upang ipahanap sa berdugo ang taong yon. Ang ginawa muna ni Lolo Ruben sa kanyang pasyente ay pinainom niya yon ng tubig. Pag-inom ng batang yon, ay bigla nitong isinuka ang ipinainom sa kanyang tubig na merong usal. Doon na nagtaka si Lolo Ruben dahil maaaring mataas na uri ng panlalason ang ginawa ng sino mang may galit sa batang yon. Manong, saan ho ito naglalagi? Tanong ni Lolo Ruben. Galing Manubok yan. Pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan. Halos 1 linggo din yan doon, Ruben. Tapos pagbalik dito sa amin, meron ng iniindang karamdaman. Sagot naman ng ama ng batang yon. Medyo nakakapag-isip na si Lolo Ruben ng maaaring nangyari kung bakit nilason ang batang yon. Maaaring natipuhan lang yon ng manlalason o maaari ring meron itong ginawang hindi kaaya-ayang bagay sa taong akala niyang normal. Alam ni Lolo Ruben na noong mga panahong yon na malakas ang manlalason na yon. Minsan na rin siyang nakakita ng ganong uri ng panlalason noong nagsasanay pa siya sa kanyang Maestro Inko. Ayon kay Maestro Inko, na ipinapadaan ng manlalason na yon ang lason sa kanyang mga kuko. Maaaring ilagay yon sa pagkain, inumin, o ipalipad hangin. Napakadelikado ng panlalasong yon dahil gumagamit yon ng lason na nakukuha pa sa lugar ng mga engkanto. Ang bawat taong nakakaalam sa ganoong estilo ng panlalason ay meron ring kakayahang makapaglakbay sa mundo ng mga engkanto kagaya ni Lolo Ruben.
Ang mas malala pa sa sitwasyon ng batang yon ay kung hinaluan yon ng laway o ng walu-walo. Ang walu-walo ay isang ahas sa dagat na napakalakas ng kamandag. Sabi-sabi dito sa amin na kapag ikaw ay nakagat ng walu-walo, ay meron kang 8 segundong pagkakataong mabuhay sa mundong ibabaw. Kung ikaw ay makakaligtas sa 8 segundong yon, ay dapat makaligtas ka rin sa susunod na 8 minuto. Hanggang sa dumating ang 8 oras, 8 araw, 8 buwan, 8 taon, 8 dekada. Dahil sa ganyang ikot ng lason ng ahas na yan sa katawan ng tao, kaya yan tinawag na walu-walo. Balik tayo sa kwento. Paghiga ng batang nalason ay pinabalik na muna ni Lolo Ruben si Mona sa kanyang silid. Ayaw niya kasing masaksihan ni Mona ang batang yon dahil maaaring matakot ito sa kondisyon ng bata. Alam niyo bang, hindi na maiunat ng batang yon ang kanyang paa. Gawa nang nawala na ang mga laman nito na siyang nagpapagalaw sa mga galamay ng tao. Animoy isang bangkay na lang kung titingnan ang batang yon. Nakadilat lang ito at hindi mo yon makikitaan ng anumang uri ng paggalaw. Matapos mag-usal dito ni Lolo Ruben, ay inihip-ihipan niya yon sa noo upang hindi magkaroon ng pagkakataong makaalis sa katawan ng batang yon, yung manlalason. Kung di nyo na itatanong, si Lolo Ruben ay merong kakayahang pasapiin ang anumang nilalang na maaaring gumagambala sa tao. Nagagawa niya yon dahil na rin sa libretang kumbate na ibinigay sa kanya ni Sinag at sa tulong na rin ni Artos na kanyang gabay. Matapos nitong makaihip sa batang yon, ay dahan-dahang idinikit ni Lolo Ruben ang kanyang lanang nasa loob ng bote. Pagdikit niya rito ay umusog ang bata na parang ayaw nitong madikitan ng lanang yon. Huwag ho kayong mabibigla kung mag-aktong kakaiba ang anak ninyo. Hawakan nyo lang at ako ang bahalang gumamot sa anak ninyo. Wika ni Lolo Ruben. Tumangulang naman ang ama ng batang yon dahil sa kagustuhan nitong maging maayos ang kalagayan ng kanyang anak. Nang nahawakan na yon ng kanyang ama, ay doon na inumpisahan ni Lolo Ruben ang kanyang seremonyang gagawin. Nagpausok yon ng halamang gamot at mga ugat na nasa balon. Pagpausok nito ni Lolo Ruben, ay sinasabayan niya yon ng pagdarasal hanggang sa biglang sumigaw ang bata na para bang mamamatay. Halatang halata sa batang yon ang hirap ng kanyang paghinga, na animoy nahihirapang suminghot ng hangin sa loob ng kubo ni Lolo Ruben. Kahit ganun na ang nasisilayan ng ama nito, ay nanatili yung matatag sa paniniwala niya kay Lolo Ruben. Hinayaan niya lang si Lolo Ruben na gawin ang nais niya, hanggang sa biglang hinawakan ni Lolo Ruben ang ulo ng batang yon. Matapos yan ay dahan-dahang nagmulat ang mga mata ng bata at tumitig yon kay Lolo Ruben ng napakasama. Hindi na nagkarga si Lolo Ruben ng sabulag noong mga oras na yon dahil sumagi sa kanyang isipan na maaaring kilala niya ang manlalasong gumagambala sa batang yon. Nang nakasapi na ang manlalason sa katawan ng bata, ay doon na inumpisahan ni Lolo Ruben ang pagtatanong dito. Sino ka? Ha? Hindi ka ba naaawa sa kalagayan ng batang to? Tanong dito ni Lolo Ruben. Tanging pag-angi lamang ang nagawa ng batang yon habang nakatitig sa kanya. Sige, tumitig ka lang sa akin ngayon. Pangako, iiyak at kakanta ka rin mamaya sa gagawin ko sa'yo. Dagdag pa dito ni Lolo Ruben.
Matapos makapagwika ni Lolo Ruben sa manglalason, ay kinuha nito ang kanyang libretang pangkumbate upang hanapin ang pamarusa sa manlalason. Habang nagbubuklat siya ng kanyang libreta, ay tinititigan lang naman siya ng batang yun. Ilang minuto lang ang lumipas ay kinuha na ni Lolo Ruben ang kanyang latigo at inihipan ang 3 piko nito sa dulo. Ipinaikot niya yon sa ulo ng bata upang takutin ito. Ang bata naman nung mga oras na yon ay nakatitig lang kay Lolo Ruben habang napapasigaw na dahil sa hirap ng paghinga nito. Matapos ni Lolo Ruben gawin ang mga ritual na yon, ay inumpisahan niya ng kargahan ang kanyang latigo ng mga dasal. Walang sabi-sabi ay agad niyang ipinulupot yon sa leeg ng bata na di naman gaanong kahigpitan. Kahit hindi gaanong nasasakal ang bata, ay pakiramdam nitong parang higpit na ang latigong yun. Magsasalita na ako! Magsasalita na! Mangiyak-ngiyak na sigaw ng batang yun habang nakatitig sa mga mata ng 3 piko ng latigo ni Lolo Ruben. Magsasalita ka rin pala eh. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Ruel ang pangalan ko. Taga-Manubok. Wika ng nilalang na nasa katauhan ng bata. Saan dyan? Hayop ka? Kababaryo pa naman kita? Sagot dito ni Lolo Ruben. Tumawa lang naman ang nilalang na yon nang marinig nito ang katagang binitawan ni Lolo Ruben. Biglang nagsibalikan ang alaala ni Lolo Ruben nang marinig niya ang mga katagang binitawan ng manlalaso na yon. Kahit anong pilit niyang hindi paniwalaan ang manlalason, ay hindi yon tinatanggap ng kanyang isipan dahil ang Ruel na kilala niya sa Manubok ay isa ding manlalason na siyang kapatid ni Tess. Nasaan si Tess? Tanong dito ni Lolo Ruben. Ruben. Di ka naaawa sa iniwan mong asawa? Hinanap ka nun. Tapos tingnan mo nga naman. Heto't nagkatagpo ang landas natin sa larangan ng espiritual. Ruben, kung alam mo lang ang nangyari sa asawa mo, kung alam mo lang, kailan ka pa natutong manggamot? Wika at tanong ng manlalason. Agad namang napatigil si Lolo Ruben dahil sa mga sinabi sa kanya ng manlalasong yun. Napatulo na lamang ang luha niya dahil sa pagsisisi na iniwan niya ang kanyang mag-ina noong panahon ng giyera. Hindi na din siya nakakibo sa sinabi ng manlalasong yun dahil sa lungkot. Kung di nyo kasi na itatanong, kahit karamihan sa pamilya ni Tess ay panig ng kaliwa, ay hindi yun rason para kay Lolo Ruben upang talikuran at ibaon sa limot ang nararamdaman niyang pagmamahal kay Tess. Wala pa man siyang gaanong alam sa mundo ng espiritual noong mga panahong yon, ay putok na sa kanilang baryo ang pagiging manlalason ng pamilya ni Tess. Kahit nga ang mga magulang ni Lolo Ruben noong mga panahong yon ay pilit pinag-iingat si Lolo Ruben gawa ng mga makate ang kamay ng mga manlalason sa tuwing hindi sila nakakalason ng tao. Mas delikado ang mga taong bagong pasok pa lamang sa pamilya ng mga manlalason dahil maaari nila yung patayin kapag hindi na sila nakakapatay ng ibang tao. Hanapin mo, Ruben, ang asawa mo. Buhay na buhay pa yun kasama ang anak mo. Dagdag pa ng manlalason. Dahil sa galit ni Lolo Ruben sa walang silbing kapatid ni Tess,
ay inutusan niya ang berdugo na hanapin ang katawan nito. Nang makita na yon ng berdugo, ay agad niya namang pinasapian yon ng isa sa mga kasangga niya. Doon na nakaramdam ng takot ang manlalason dahil sa ginawa ni Lolo Ruben. Inusalan niya yon ng pamako na siyang naging sanhi upang maiunat ng batang yon ang kanyang mga binti. Sa pagkakataong yon ay parabang wala nang pakialam si Lolo Ruben sa kanyang pasyente dahil sa galit na kanyang nadarama. Bigla namang napawi yon nang hinawakan siya ni Mona na maluha-luha na. Ipinako muna ni Lolo Ruben ang bata at sinamahan ni Mona sa kanyang silid upang patulugin yon. Ilang minuto lang ang lumipas ay nakabalik na nga si Lolo Ruben sa kanyang papag. Halos hindi makapagsalita ang kapatid ni Tess dahil sa nakita nito si Mona na kasama ni Lolo Ruben. Itong tatandaan mo, hahanapin ko ang asawa ko. Pero sa pagkakataong yon ay hindi mo na ito masasaksihan. Dahil ngayong araw na to ay kikitila na kita ng buhay. Pasensyahan na lang tayo. Napapanahon na siguro upang pagsisihan mo ang lahat ng mga kasalanan mo sa impyerno. Wika ni Lolo Ruben. Hayop ka, Ruben! Puro ka lang salita! Gawin mo! Yun ay kung kakayanin ang karga mo at maging mga kasangga mo ang lihim na karunungang taglay ko. Gawin mo! Sagot naman ng manlalason. Hindi na nakapagsalita si Lolo Ruben noong mga panahong yon dahil sa galit niya sa kapatid ng kanyang asawa. Halos hindi niya matanggap ang naging kapalaran ng kanyang mag-ina dahil sa mga iresponsable nitong mga kadugo. Nang tuluyan ng napikon si Lolo Ruben sa manlalason, ay gumawa na siya ng ritual upang mahugot ng berdugo ang kaluluwa ng manlalasong yon. Ilang minuto lamang ang lumipas ay matagumpay ngang nahawakan ng berdugo ang kaluluwa ng manlalasong yon. Nagpupumilit makawala ang kaluluwa nito mula sa pagkakagapos ng berdugo. Walang sabi-sabi ay agad pinugutan yon ng berdugo at nilason ang mismong kaluluwa nito. Marka yon ng berdugo sa sino mang nilalang na gumawa ng di kaaya-ayang bagay sa mundo. Nang tuluyan na nilang napatay ang bayaw ni Lolo Ruben, ay nilapatan na nito ng paunang lunas ang batang kanyang pasyente. Manong, pagkatapos ko dito, iuwi niyo na ho yung anak ninyo. Makakasiguro kayong magaling na yan sa oras na lumabas kayo ng aking bahay. Huwag mong kalimutang pakainin niyan ng mga masusustansyang pagkain. Wika ni Lolo Ruben. Kahit nagsasalita pa ang matandang yun, ay hindi na yon pinagtutuunan ng atensyon ni Lolo Ruben. Dahil kasi sa sinabi ng manlalasong yun, kaya nanumbalik ang pag-asa ni Lolo Ruben na muling mabuo at masilayan ang kanyang asawa. Alam niya ding hindi madali ang pagbawi rito sa kadahilanang maaaring naimpluwensyahan yon ng ibang nilalang na nakapalibot sa kanya noong mga panahong wala si Lolo Ruben sa kanyang tabi. Magmula noong napagaling niya ang batang yon, ay hindi na naalis sa isipan ni Lolo Ruben ang kanyang asawang si Tess. Sumapit ang hapon nung mismong araw na yon at dumating sila Lolo Enteng. Nadatnan nilang tulala si Lolo Ruben sa papag nito. Oy Ben, ayos ka lang ba? Tanong ni Lolo Juan. Ito Ben oh, may dala kami. Katas ng trabaho namin. Dagdag naman ni Lolo Enteng. Napangiti lang naman si Lolo Ruben dahil kahit papaano,
dinadamayan siya ng kanyang mga kaibigan sa lahat ng oras. Sa sobrang pag-iisip noon ni Lolo Ruben, ay napagdesisyonan nilang mag-inuman upang maging panatag ang kanilang kalooban at malayo sa mga problema. Naging masaya naman ang apat noong sinasapian na sila ng espiritu ng tuba. Panay kwentuhan, tawanan, biruan, at kung ano-ano pang nakagawian ng magbabarkada. Ben, may tanong lang ako. Takot ka bang mamatay? Tanong ni Lolo Enteng. Nang marinig ito ni Lolo Ruben, ay agad naman yung napatahimik at napahinga ng malalim. Hindi, Enteng. Dahil mas masaya sa piling ng Panginoon. Ang kamatayan ay bagong umpisa ng panibagong buhay. Ang isang patay na tao ay hindi mo masasabing patay kung meron pang nakakaalala dito. Palagi niyong tatandaan na kapag ang taong pumanaw na ay meron pang nakakaalala, ay hindi mo yun masasabing patay na. Ang totoong kamatayan ng tao ay ang panahong nakalimutan na sila ng mga taong nagmamahal sa kanila noong nabubuhay pa sila. Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Ako din, Ben. Di ako natatakot mamatay kung merong tuba sa langit. Dagdag naman ni Lolo Juan. Nang marinig yon ng magbabarkada, ay panay na naman ang tawanan nila. Ang seryosong pag-uusap nila Lolo Ruben ay napalitan na naman ng saya dahil sa biro ni Lolo Juan. Nang matapos sila sa kanilang pag-iinuman, ay hinatid na ni Lolo Ruben ang kanyang mga kaibigan kagaya ng nakagawian. Hindi naman siya nag-aalala para kay Mona dahil sa alam niya sa sarili niyang ligtas yon sa kanyang tahanan. Pagbalik ni Lolo Ruben sa kanyang kubo, ay dumiretso na siya sa kanyang silid upang magpahinga. Nang makatulog na siya ay bigla niyang napanaginipan ang kanyang asawa na nadakip ng isang malakultong grupo. Nakakulong ang kanyang asawa sa isang puno na kung saan merong mga nagbabantay na mga taong nakasuot ng baluti. Matapos mapaginipan ni Lolo Ruben ang kanyang asawa, ay nasilayan niya rin sa kanyang panaginip ang kanyang katawang sinusunog sa napakalaking apoy. Matapos yan ay biglang hinawakan siya ng kanyang asawa sa kanyang balikat. Paghawak ng asawa niya sa kanya, ay bigla siyang nilamon ng malaking tubig ng lawa. Matapos yan ay napabalikwas na lamang si Lolo Ruben dahil sa panaginip niyang yon. Okay, sunod kagad natin yung finale. Ngayon ding araw na to. Salamat.